Let's check itong 10,000 rare bursts dito sa Tezos blockchain. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to your YouTube channel for your NFT Play To Earn reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! Okay guys, now check natin itong Rocket Monsters na to na meron silang imimit na mga rare bears. At makikita nyo to sa website nila, rocketmonster.xyz. Tapos nandito sa kanilang news sa website nila, yung details ng kanilang pre-sale at public sale. From the recording of this video, ongoing yung pre-sale. At pag na-release na to, sakto. Sa mismong araw na yun, yung public sale ng mga rare bears na yun. 9 pesos lang po ito. Hindi pesos ha, Tezos. So nagkakalaga siya ng 1,900 pesos. So, bago ito. Di natin alam, Tezos blockchain. Paano ba ito magwo-work? Ano ba wallet dito? So, nakita ko, pwede natin gamitin si Kukai. Hindi siya pwede sa MetaMask eh. So, pwede nyo lang ito lagyan ng laman na Tezos gamit ang inyong Binance. So, kung meron kayo USDT, BUSD, or Binance, pwede i-convert to Tezos. Then, copy-paste lang natin itong address na to dito. At yun, automatic naman, mare-recognize ng Binance na taga-Tezos yung network na yon. Tapos, may 0.1 XTC network fee lang at makakapag-transfer na kayo ng Tezos going from Binance to Kukai na wallet. Ito rin ang ginagamit para sa Calamint, no? Automatic na siya magsisync. Kitang-kita naman dito, nakasync bigla yung ating Kukai na wallet. So yung website nila, no, punong-puno ng videos. Ang dami yung makikita dito na proof of concept nila. Meron din silang YouTube channel. Ayan, no, punong-puno ng kanilang development doon sa larong nire-develop nila. Okay? Play to earn to sa Tezos blockchain. So this is created and owned by Galaxy Rendered Limited. Play to earn NFT game built on Unreal Engine 5 and engineered nga sa Tezos blockchain itself. Ang ginagamit nilang marketplace is Calamint NFT Marketplace. Ito po siya. So nandiyan yung kanilang mga assets. Parang itong OpenSea ng Ethereum. So dito naman sa Tezos, Calamint po ang pwede nating tingnan sa mga NFT assets. So their bears, no, 10K randomly generated po yan na iba't ibang rarity at may utility as well. May pag-giveaway din sila. Yan. Mamimigay sila nitong Cyber Power PC Gamer Extreme VR Gaming PC. Yan. Sa mga makakapag-generate ng mga bears na yan. Isipin nyo, sa halagang 1,800, no? Maaari kayong manalo nitong gaming PC na ito, di ba? To keep updated at makabalita sa mga iba't ibang giveaway nila, pati mga announcement, meron silang Twitter account, Monsters Rocket. Follow natin sila, no? Meron silang 3,069 followers as of this moment. Pati yung kanilang Discord community, yan. Dito sila nagpapa-giveaway, may mga announcement din sila dito, at meron na silang 1,800 members. Lahat naman ng link na yan ay ilalagay ko sa description below. Under the lore tab dito sa website nila, pwede yung panoorin ito. Storytelling ang magaganap dito kung saan nanggaling itong mga Rocket Monsters na ito. Yung roadmap nila, noong August pa po ito, nag-launch sila sa Calamint. Then on September 2021, develop na yung character, pati yung design ng game sa Unreal Engine 5. Noong October, yung drone beta nila na mata-download nyo, pwede nyong laruin. November 2021, yan, nag-work on na sila sa Rocket Monsters prototype. Noong December 2021, nung Civil War map naman ay inumpisahan nila. Last month, January 2022, yung prototype level of Rocket Monsters headquarter is released. Tapos ine-expand pa nila yung Unreal Engine team nila. So ngayon, ito na yung generative project drop sa Calamint, yung land tokens, yung bears, at iba't ibang NFT assets. So uumpisa na nila yung tokenomics. So I'm hoping na mai-cover natin siya dahil wala pa dito. Then on March 2022, yung land token drop, pati introduction ng mga bear homes at yung drop date releases. Mag-expand pa sila ng Unreal Engine team, URSA drop, pati tokenomics for Testra will be released also. Magkakaroon din ng multiplayer server testing dito sa March 2022. Sa April 2022, wala pang nakalagay dito. Okay? So, hintayin natin yung updated na roadmap nila. So, ito yung prototype level. So, pwede yung i-download yung drone beta nila, pati yung prototype level 1. Enjoy nyo yung mga beta na to na may expect nyo sa kanilang upcoming na play to earn game.
Speaking of play-to-earn game, no, meron silang video dedicated for that para i-explain sa inyo kung bakit ba, no, bibili kayo ng mga rare bears, mga land na yan, na importante siya doon nga sa P2E na ito. Very detailed dito kasi sa Calamite, may kita nyo, nag-umpisa na, no, yung mga barrel, yung ibang mga characters, nandyan na, binebenta na po. So, yung iba may mga rarities talaga, no? Kung kanina nakita natin dito na may mura mga 8 pesos or 1,500 itong sniper rifle, meron din naman may kamahalan kasi very rare siya. For example, ito si John Rambeer, 7 out of 7 lang itong NFT na to. So, kaya nagkakalaga siya ng 50,000 pesos. May upcoming land nga sila, no, nabanggit ko kanina. Tapos, rarebase.io, dito sila mag-mint ng 10,000 randomly generated in-game bears. So, may trailer din po dito. Sabi ko sa inyo, ang daming video dito, ang daming trailer. Talagang bibigyan kayo ng information. Speaking of information, yung team nila nandito rin. So, nandiyan yung details na walang picture. Don't worry. Fully docs po sila. Ayan naman yung mga picture nila. May pa-live AMA sila dito kay Cripstar. Ayan po yung kanilang CEO. At itong Calamite po, kine-KYC din po nila yung mga projects na pumapasok sa kanila. So, yun lang guys, no? Let's see kung makakapag-mint tayo, no? Ang masasabi ko lang, no? Bagong blockchain. Tapos, may kamurahan pa, no? 9 pesos lang. And matagal na itong de-develop, no? They're looking to be a AAA game dito sa blockchain na ito. Nakita nyo naman yung graphics dito sa pinapakita kong trailer kung ano i-expect natin, diba? Pero as always guys, kahit na mura man yan or mahal, just risk an amount that you can afford to lose lang. And also, enjoy lang itong mga trailers ng Rare Bears, pati ng Rocket Monsters, pati syempre yung games na ito. So, ano sa tingin nyo guys? Comment down below at kung gusto nyo pa ng mga ganitong content, mga kakaibang blockchain, don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys! Babu!